exclusive na yung ganyan design. Mostly nakikita yan sa mga pambabae, parang design ata siya yung kung mga magpapalda ka, hindi siya sasabit ano. Hello, what's up? Sabi na 11 o'clock na, titira pa tayo ng isa. Bali this time ano to dito panlalaki. Pero bike related naman to. Pambabae ito na mountain bike, no? Trinx N106 ang kanyang model, ano. Medyo kakaiba ang kanyang frame kasi nga parang meron siyang exclusivity pagdating sa gender nung gagamit, kasi mostly nagkakaroon tayo ng stand over height ratio kapag babae ang gagamit, ano. Mostly sa build ng isang commonly build, mas malaki talaga yung lalaki sa mga build So in this video makikita niyo yung konting difference na frame na meron sa bike na to, bukod sa kulay na syempre pambabae nga siya, ano. So simulan natin. Ayan, ang kanyang handlebar ay oversized na yan, pati meron siyang 7-speed Altus rapid fire shifter, no? Combo shifter na siya magkasama. Ibig sabihin ng combo, magkasama na yung brake lever at saka yung shifter. Oversized stem at saka yung kanyang handlebar. Okay? Ayan, medyo may konting rise yung handlebar niya, no, for added comfort and reach. Ayan yung kanyang frame, kita niyo medyo may kurbadang pababa, ano. Ayan, exclusive na yung ganyan design. Mostly nakikita yan sa mga pambabae, parang design ata siya yung kung mga magpapalda ka, hindi siya sasabit, ano. Pero alam ko ngayon sa technology ngayon, more on fit na hindi na more on tawag dito performance, more on aesthetic na. So kung ano man frame na mapifit sa'yo, pwede na ngayon kahit mababae ka o palalaki. Alloy 6061 yung kanyang pagiging alloy ng frame, ano, designed in Italy. Wow, Trinx, ano. Medyo matagal na rin sila sa cycling market, ang Trinx, medyo nagbi-build na siya ng confidence sa mga users, ano. Ayan, yung kanya certification. Kanyang fork, manual lockout ng kanyang fork. Ang brand niyang fork is ano rin, Trinx na rin, Trinx suspension fork. Pink, syempre exclusive, pati yung hub niya kulay red din, naka QR ng hub niya para kahit medyo entry level siya, naka QR na, madali nang pag na-flatan ka, madali nang ano. Ayan, kanyang fork, kanyang rotors and hub. Okay, so yung kanyang mechanical brake sa front, mechanical brake pa siya. Yung kanya, ayan, pagdating sa tires, ang brand niya is Kenda 26 by, ako ito makita, 1.95 ata yung width, 26. Medyo parang road style, yung road, yung kanyang medyo mababa, yung mga knobs, hindi ganun kataas yung knobs. Yan, sa rear side ng kanyang brake, ayun, hindi ko nga pala ginamit yung stand, may stand nga pala yan. Ayan, ang kanyang rotors, okay. Hub, wala siyang brand yung hub, yung ikot ko wala, generic na, para sa generic ng Trinx talaga yun. Ayan, QR na siya, Ayan, ikot, pang hypnotize siya para sa pamparaya ng subscribers. Ayan, double wall na rin yung nakalagay sa kanya.
alloy na double wall rims. Okay. Shimano Tourney, yung kanyang RD 1428, ang kanyang ratio ng kanyang cogs. Sa chain, hindi ko na-check kung ano yung brand ng chain. Ayan, ano. Ayan, ang kanyang FD Shimano Tourney TZ. Ayan. Ito sa crank pa yan, 3x yan. Alam ko, bakal pa yan, crank na yan. Bakal pa yan. Ayan, no. Ang ganda naman ang kulay puli niya. 6 feet. Ang kanyang seat post. Ang kanyang comfortable lang tingin ko. Parang comfortable yung po, malambot siya. Okay. Ayan, ang Trinx N106 na pang babaeng bike. Okay. Shout out nga pala muna sa ating kasipa na si Yozo Shimano. Okay, meron siya, isa na rin pala siyang YouTuber, no? Kindly support our local YouTuber bike vloggers dyan, ha? Si Yozo Shimano. Shout out sa iyo, okay? So we offer now mga kasipa, marami pa tayong nakuhang epektos sa bike man, okay? Hintayin nyo yung ating mga marami pang uploads dyan. Keep on kicking.